Sa oras na yon, hindi ko na nabasa lahat ng isinulat ko kasi kusa na lang lumabas sa bibig ko ang mga salitang, "Maraming salamat, love." Una, nagmahal ako ng matanda. Naging kabit ako for 2 years. Minahal ko siya pero nag-decide kaming tapusin na ang relasyon namin dahil alam namin na hindi talaga kami mag-work. Bata pa ako at hindi ko deserve ang ganong klaseng love. Pangalawa, nagmahal ako ng binata. Pero may girlfriend. At doon ko nalaman na pag-ibig pala talaga ang mararamdaman mo sa isang tao kung hindi mo tinuturuan ang sarili mo. Hindi mo kailangang turuan ang sarili mong magmahal dahil natural mo itong mararamdaman. And lastly, ang husband ko ang nagturo sa akin na ang pagmamahal pala ay pwedeng makapaghintay kahit gaano katagal. Kung para sa'yo, para sa'yo. Naalala ko pa nga yung araw ng kasal namin habang nagsusulat ako ng wedding vows. Iyak ako ng iyak kasi hindi ko nakikita ang sarili ko dati na may taong magpapakasal sa akin sa kabila ng lahat. Hanggang sa araw na ng kasal namin. Sasabihin na ang wedding vows. Sa oras na yon, hindi ko na nabasa lahat ng isinulat ko kasi kusa na lang lumabas sa bibig ko ang mga salitang, "Maraming salamat, love." Hindi ko masasabi na binuo mo ko kasi bago ka pumasok sa buhay ko, sinigurado ko muna na buong buo ako para kapag dumating yung araw na magmamahal uli ako, ay hinding-hindi na ako magkakamali. Pero masasabi kong sinalaba mo ko sa maraming bagay. Pinaranas mo sa akin ang pangarap ng mga kababaihan. Maraming salamat sa pagtanggap at pagmamahal. Maraming salamat sa pagpapatuloy ng iyong pag-aalaga sa akin. Salamat for being driven. At isa lang ang maipapangako ko sa'yo. Mamahalin kita habang buhay at hinding-hindi kita pagtataksilan. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.